Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Maisa Alani, Kat 23D, Dark Matter, at sa mga nag-renew ng badge na sina Suchan, Edison Galvan, Luis Cardos, at Random Adriel. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng pinsan ko. Natawagin na lang natin sa pangalang Pau. Paulo kasi ang pangalan niya. Taong 2002. Milagros, Masbate City. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira sila Pau sa San Juan, sa may Wilson Street, malapit sa Green Hills. Alam niyo naman yung lugar na yan, di ba? Puro saksakan ng yaman yung mga taong nakatira dyan. Hindi kayo pwedeng tumira dyan kung average lang yung estado nyo sa buhay. Pero, kaya naman doon nakatira itong sila Pau. Gawa ng isang pastor ang kanyang tatay. Suportado ito ng simbahan nila sa lahat ng pangangailangan ng pamilya niya. Bahay, sasakyan, pera, o kahit ano pa yan. Sagot lahat yan ng simbahan. Hindi ko na lang sasabihin kung saang simbahan itong tatay niya. Respeto na rin sa pamilya nila Pau. Yung lokasyon ng bahay nila, nasa halos pinakaloob na yon. Kahit na malalaki at marami ang mga bahay dito, sobrang swerte mo na kung makakita ka ng tao sa labas. Wala kasi talagang lumalabas doon. Lahat ng mga nakatira, nasa loob lang ng bahay nila. May lalabas man, puro mga kasambahay pa. Tapos bawal din yung mga tigalabas. Kailangang may sticker ng village yung sasakyan mo para makapasok ka sa loob. Kaya naman itong si Pau, bibihira talaga makakita ng ibang tao. Tapos bawal din siyang lumabas ng bahay. Nakakalabas man siya kapag meron lang siyang pasok sa school, mga birthday, mga gathering, o hindi kaya naman kapag sasama sila sa tatay nila sa simbahan. Yun lang. Halos pare-pareho ng mukha yung nakikita niya. Walang bago. Kahit nasa tamang edad na siya nung mga panahong ito, hindi pa rin siya pinapayagang gumala ng tatay niya. Hindi niya alam kung dahil ba inaalagaan nito ang pangalan niya, mahigpit lang talaga, o nag-iingat para sa kanila. Basta, ang labo nun eh. Itong 2002, nasa 17 anyos na siya. Pwedeng-pwede nang gumala, di ba? Pero wala. Hindi niya yun nagagawa. Sabik na sabik sa kaibigan itong si Pau. Bukod sa pananabik niya sa kaibigan, sabik na rin siyang magkaroon ng nobya. Itong mga ganitong edad, kainitan ito, di ba? Kaya medyo may pagkahayok itong si Pau. Hindi niya lang maipakita yung totoong ugali niya. Kasi kapag nalaman ito ng tatay niya, gulpisarado siya. Hanggang sa sumapit na ang pinakahinihintay niyang araw. Ang bakasyon. Kaso lang, pakiramdam ni Pau, mabubulok at mabuburyong na naman siya sa bahay. Pero hindi. May dumalaw sa kanila na pinsan niya. Tapos niyaya sila nito na magbakasyon sa Masbate. Kahit mga 2 weeks lang. Para na din magkita-kita sila ng iba nilang mga kamag-anak. Pumayag naman yung tatay niya. Kaso lang, hindi ito makakasama gawa ng
Marami siyang kailangang asikasuhin sa simbahan. Kaya ang nangyari, ang pupunta lang sa masbate nun, si Pau, kuya niya, 2 kapatid na babae at nanay niya. Makalipas ang 1 linggo, umatras din sa pagsama yung nanay niya at 1 kapatid niya na babae. Mami's girl kasi yun eh. Nawalan na ng pag-asa si Pau. Alam niyang hindi na yon matutuloy. Laking pasalamat na lang niya sa kuya niya, gawa ng nagpursigi itong matuloy yung bakasyon na yon. Minsan lang kasi mangyayari yun eh. Pero ang umalis na lang sa bahay, siya at ang kuya niya. Pumayag naman yung tatay nila. Pero imbis na 2 linggo sila doon, 1 linggo lang silang pinayagan ng tatay nila. Ayos na yon, di ba? Kesa naman wala. Dumating na yung araw ng pagpunta nila sa masbate. Akala mo, parang asong pinakawalan itong si Pau dahil sa ugali niya. Maski yung kuya niya, ganun din. Makulit, madaldal, maingay. Yun bang ang tagal-tagal nilang kinimkim yun sa loob nila? Tapos nung nakakita sila ng pagkakataon para ilabas yun, sobra-sobra naman. Nung nakarating sila sa kamag-anak nila sa masbate, hindi nila inaasahan yung dadatnan nila doon. Nasa isang liblib na lugar ito, tapos barong-baro lang yung tinitirhan nilang bahay. E sanay sila sa sarap ng buhay, di ba? Iniisip ngayon ng magkapatid kung papaano sila mag-a-adjust doon. Habang nasa loob sila ng bahay, unti-unting nagdadatingan yung mga kamag-anak nila para makita sila. Tuwang-tuwa ang mga ito nung nakita sila. Tapos samot-saring mga pagkain ang inihain para sa kanila. Ang maganda pa nito, yung mga kamag-anak nilang pumunta doon, may mga bitbit na kaibigang babae. Sabi kasi ang mga ito na makakita ng tiga Manila. Feeling tuloy nitong magkapatid, para silang mga artista. Giliw na giliw sila sa reaksyon ng mga dalaga. Habang si Pau naman, masyadong nag-iinit. Hindi na niya gaanong pinapansin yung mga kamag-anak niya. Mas nakatuon siya sa mga kababaihang nasa bahay. Usap dito, usap doon, kwentuhan. Basta, yung atensyon niya nasa mga kababaihan. Pero yung kuya niya, mas nakatuon ang atensyon sa mga kamag-anak nila. Gawa ng, yun yung pinunta nila doon, di ba? Hindi naman niyang mga babae na yan. Natapos ang maghapon na yon na napakasaya nilang magkapatid. Hindi na din nila ininda yung magiging sitwasyon ng tutulugan nila. Ang gusto kaagad nilang mangyari, kinabukasan na, para makagala na at makapagliwaliw. Unang gabi nila sa bahay. Oras na ng tulugan. Hindi mapakali itong si Pau. Bukod kasi sa papag yung hinihigaan nila, ang sikipan nila sa higaan. Samantalang yung kuya niya, tulog na tulog na. Humihilik pa nga eh. Palipat-lipat ng pwesto si Pau. Tapos naiirita siya sa naririnig niya sa labas ng bahay nila. Para kasing may mga naglalakad-lakad. Ginigising niya yung kuya niya pero wala. Bagsak talaga to. Dahil hindi siya makatulog, inisip na lang niya na magpahangin sa labas. Paglabas niya ng bahay, masyadong madilim. Tapos napakatahimik. Puro kuliglig lang yung naririnig niya. Sanay naman siya sa ganong katahimik na lugar. Gawa ng ganon din naman sa kanila eh.
Nasa Maynila nga lang. Habang nagpapahangin siya, naalala niya yung naririnig niyang naglalakad sa labas. Tiningnan niya yung gilid ng bahay. Wala namang tao. Inisip niya, baka pusa lang o kung anumang hayop. Maya-maya pa, may narinig siyang mahinang sitsit. Psst. Paglingon niya sa gawing kaliwa niya, may naaninag siya na figura ng tao na merong napakahabang buhok na nakatayo lahat. Tapos napakatangkad nun. Patuloy ito sa pagsitsit sa kanya na para bang tinatawag siya o pinapalapit sa kanya. Hindi naman kilala ni Pau yun eh. Hindi siya lumapit. Tapos nakaramdam siya na parang kinukuryente yung paa niya. Kaya pumasok na lang siya ng bahay. Pagpasok niya, sinalubong siya ng tiyahin niya. Ang tanong nito sa kanya, saan siya galing? Tsaka, bakit gising pa siya? Nakatulala lang si Pau. Hindi siya makapagsalita. Hindi niya alam kung anong sasabihin niya eh. Nung nakakuha na siya ng buwelo, sinabi niya sa tiyahin niya yung nakita niya sa labas. Ang bili nito sa kanya, iwasan niyang lumabas kapag ganong oras. Kasi may mga gumagala-gala sa kanilang malalaking aso. Ewan lang nitong tiyahin niya kung naniniwala ba sila sa mga aswang. Pero marami kasi nun sa lugar nila. Tanong ni Pau sa tiyahin niya, aswang ho? Totoo po bang meron nun? Ang sagot nito sa kanya, oo. At marami nun sa lugar nila. Hindi niya sinasabi yun para takutin siya. Sinasabi niya yun para magdoble ingat siya. Kaya dapat kapag 10 oras na ng gabi, nasa bahay na siya. Iwasan din niyang makipagkaibigan doon. Masyadong delikado. Lalo pa na tiga Manila silang magkapatid. Baka pagdiskitahan sila. Matapos nilang mag-usap ng tiyahin niya, bumalik na si Pau sa higaan niya. Lalo siyang hindi nakatulog nito. Kasi aswang sa buong buhay niya, bilang na bilang sa daliri niya kung ilang beses niya lang narinig yun. Tsaka hindi totoo yun. Maski nga sa multo hindi siya naniniwala eh. Ang paniniwala lang kasi nito ni Pau at ng pamilya niya, kapag merong mga multo, engkanto, o kung ano pang mga hindi nakikitang nilalang, automatic, gawa kaagad yun ng mga demonyo. Kaya ang pinaniniwalaan lang nila, mga evil spirits. Pero yung ibang mga nilalang, wala silang paniniwala dyan. Habang nag-iisip itong si Pau sa sinabi ng tiyahin niya, nakatitig siya sa kisame ng bahay. Mababa lang naman yun. Medyo luma na. May mga konti itong butas. Pansin niya na may mga butas doon na bigla na lang nagkakaroon ng parang itim. Yun bang may nagtatakip? Tumayo siya para mas makita niya ng malapitan. Yun na. Naririnig niya na may gumagapang nga habang naglalabas ito ng tunog na nanatili siyang nakatitig sa itaas. Nang bigla na lang, may nakita siyang mata
na nakasilip din sa butas. Masyadong malaki ang mata na yon para maging mata ng tao. Gawa ng malaki kasi yung butas na tinitingnan niya. Nagkatitigan sila ng ilang segundo nang biglang nanlambot yung mga tuhod niya at napaupo siya sa kama. Ginigising niya yung kuya niya habang nakakaramdam siya na para bang hihimatayin na siya. Kuya. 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 Nang bigla na lang dumilim ang paningin niya. Kinabukasan paggising niya, nanlalambot ang katawan niya. Pakiramdam niya may trangkaso siya. Tapos, hirap na hirap siyang lumunok ng laway. Pakiramdam niya, may alambre sa lalamunan niya. Nag-alala ang lahat ng tao sa bahay nila kasi bigla na lang siyang nagkasakit ng walang dahilan eh. Nagpatawag na kaagad ng manggagamot yung tsuhin niya. Kapatid ng tatay niya yon. Malayo kasi kung isusugod pa siya sa ospital. Tsaka wala silang sasakyan. Mag-aabang pa sila ng ilang oras para may dumaan na habal-habal doon. Pagdating ng manggagamot, agad-agad niyang sinuri si Pau. Ayon kay Pau, yung paningin niya sa manggagamot, parang lukot-lukot yung muka. Hindi niya gaanong makita yung itsura, gawa ng para itong dyaryo na nilamutak. Basta, ang weirdo talaga. Nakailang kurap na siya pero ganun pa rin eh. Kaya minabuti niyang pumikit na lang. Habang ginagamot siya nung manggagamot, wala na siya sa ulirat niya. Yung kuya na lang niya ang nagkwento sa kanya kung ano ang mga nangyari. May mga binabanggit siyang pangalan habang natutulog siya. Tapos yung manggagamot galit na galit. Paalis siya ng paalis sa sinasabi niyang nakasapi daw. Eh di ba, hindi naman mulat itong magkapatid sa ganong gawain. Tsaka, lumaki sila na puro aral sa simbahan yung alam nila. Kaya hindi alam ng kuya niya kung ano bang nangyayari. Maya-maya pa, may binulong sa tenga ni Pau yung manggagamot. Tapos kitang-kita nitong kuya niya na may hinila yun na itim na parang sunog na balat o sapot ng gagamba. Tapos habang hinihila yun, sigaw naman siya ng sigaw. Nag-aalala na yung kuya niya sa kanya. Gusto nang awatin yung nangyayari pero ang sabi ng tiyahin niya, pabayaan lang. Maya-maya pa, kumalma na itong si Pau. Tapos hinayaan na lang siyang makapagpahinga. Paggising niya, tinanong niya kung ano ang nangyari. Ang sabi nitong kuya niya sa kanya, ayon sa usapan ng tiyahin niya at nung manggagamot, merong nagtatangkang yang gawin siya. Hindi naman nila alam kung anong ibig sabihin ng yanggaw. Tinanong nila yung tiyahin nila tungkol dito. At nung naipaliwanag ito sa kanila, hindi talaga sila makapaniwala kasi sa tanang buhay nila, hindi sila nakarinig ng yanggaw. Yung tao gagawing aswang? Paano? Marami pang paliwanag yung tiyahin nila sa kanila. Pero hindi talaga pumapasok yun sa sistema ng magkapatid. Lumipas ang maghapon na yun na nasa loob lang sila ng bahay. Naawa naman yung tiyahin nila sa kanila. Kasi pumunta sila doon para magsaya. Tapos magmumukmuk lang. Kaya ang nangyari, pinasamahan sila nito sa ilog. Para kahit papaano, makapasyal naman sila.
Nung nasa ilog na silang magpipinsan, tuwang-tuwa itong magkapatid kasi sobrang tagal na nung huli silang nakaligo sa ilog. Maya-maya pa, may dumating na grupo ng kababaihan. Tapos halatang nagpapapansin yun sa kanila. Siyempre, sasamantalahin nila yung pagkakataon na yun. Kahit medyo nahihiya-hiya pa si Pau, kinapalan na niya yung mukha niya para makipag-usap sa mga ito. Sabik sa kaibigan tapos babae pa. Habang nag-uusap-usap sila, pansin ni Pau na hindi ito makatingin ng diretso sa kanya. Tapos ang dami niyang tanong, ang konti ng sagot na natatanggap niya. Ang masakit pa nito, iba yung amoy ng mga babae na yon. Parang amoy luga na malangsa. Partida, nakababad sila sa ilog nun. Nang biglang, narinig nila yung tiyahin nila na nagsisisigaw. Tapos papunta sa kanila. Napatingin si Pau ng saglit sa tiyahin niya. Tapos pagbalik niya ng tingin sa kausap niyang babae, ibang-iba yung mukha nito. Maniwala kayo o hindi, yung tingin ni Pau sa babae, matandang-matanda na. Tapos ang lalaki ng mga ngipin. Napakasama ng titig nito sa kanya na parang gustong-gusto na siyang dambahin. Siyempre nagulat si Pau. Napaatras siya. Bigla na lang tumakbo yung mga babae na yon. Tapos sigaw ng sigaw yung tiyahin nila. Kaso hindi nila maintindihan Ibang lengguwahe kasi. Pero sa tono ng tiyahin nila, alam nilang galit na galit yun. Nung nandun na yung tiyahin nila, ang sabi nito, "Put! Ina nyo! Pati mga pamangking ko, mga hayop!" Hindi maintindihan ng magkapatid kung ano bang nangyayari. Pinaahon sila nito sa ilog, tapos pinauwi na. Nagmamadali yung tiyahin niya na nagsumbong sa asawa nito. Galit na galit yun. Kinuha lang noon yung itak niya, tapos nagpasama sa mga pinsan nila. Ang sabi, sa bahay lang silang magkapatid. Wala talaga silang ideya sa kung ano ba ang nangyayari. Makalipas ang ilang oras, bumalik yung tiyuhin nila kasama ng mga pinsan nila. Nag-uusap-usap sila pero ibang lengguwahe na naman. Pagtapos nilang mag-usap, ang sabi ng tiyahin nila sa kanila, bukas na bukas uuwi na silang magkapatid. Kasi hindi sila titigilan ng mga yon. Gawa ng umalis na yung mga yon kung saan sila nakatira. Mas nakakatakot na yung magiging sitwasyon nilang magkapatid. Tapos nakausap pa sila nung hapon. Baka kasi merong binaong dasal yun sa kanila. Kung hindi man sila mayanggaw ng mga ito, malaki ang posibilidad na sumama sila sa mga yon. Kahit hindi nila alam yung mga nangyayari, nakinig na lang sila sa tiyahin nila. Kasi ramdam din nilang takot na takot to. Nung gabing yon, hindi natulog lahat ng tao sa bahay. Hinintay na lang nilang mag-umaga. Tapos hinatid na nila yung magkapatid sa sakayan kasama yung isa nilang pinsan. Yung pinsan nilang taga Maynila din. Walang kaalam-alam sa mga nangyari. Tahimik lang silang tatlo habang nasa biyahe. Ang sinabi na lang ni Pau sa dalawa, sana wag na nilang banggitin sa tatay nila yung nangyari sa kanila. Baka kasi hindi na sila makaulit Sumang-ayon naman yung dalawa sa sinabi niya.
At magmula nun, hanggang ngayon, hindi nalaman ng mga magulang at mga kapatid nila yung hindi kapani-paniwalang nangyari sa kanila sa Milagros. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe no, ang hirap nung pupunta ka sa isang lugar na gusto mo lang namang mag-enjoy. Tapos ganun yung mangyayari sa'yo. Grabe, ang hirap talaga kapag yung nakakulong lang yung kaalaman mo no? Tsaka, may ganun palang kakayahan yung aswang. Yung titingnan ka lang, hihiluhin ka, tapos yayang gawin ka na. Buti ka mo, naagapan yun. Kasi kung hindi, malamang sa malamang, wala itong kwento ni Pau sa atin. Nga pala, Paolo, baka naman casing lang ng iPhone ko. Hehe. Meron kasi yan silang shop sa Green Hills. Doon kami kumukuha ng mga cellphone, casing, power bank, at kung ano-ano pa. Anyway, natakot ako doon sa parte na tinatawag siya ng tiyahin niya tapos biglang nag-iba yung itsura ng babaeng kausap niya. Sobrang creepy nun. Unang beses lang ako nakarinig ng ganun. Kung ako yon, malamang nadulas na ako sa ilog tapos inanod na yung bangkay ko. Pero alam nyo ba, bumalik sila dito mga year 2013 or 2015 ata yun. Email mo nga sa akin, Pau. Kasi sa pagkakatanda ko, nabanggit yan ng pinsan ko yung kwento nga nito ni Pau. Basta, hihintayin ko yun, Pau. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.